Hello everyone! So for today's video, ayan, today is Teacher's Day celebration. So sa ating mga guro dyan, hello po, Happy Teacher's Day to all of us. And then of course, dito sa video natin ngayon, ipapakita namin yung mga efforts and then surprises ng mga bata namin dito sa Santo Tomas Catholic School, Mangaldan, Pangasinan. Ayan, so please enjoy watching this video. Thank you! Hoy, buksan nyo na to! Alam ko na yan! Bilis! Sure, wag kayo iyak daw.
So, nandito na si Ma'am Kit. Ay, bigay nyo na kay Ma'am Kit. Ayan. Happy Teacher's Day to everybody. So, may mga prepare yung mga stem ko for all of you. Sige na, go! Ayan, si Ma'am Raquel. Okay. Sino pa? Okay, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Sir, nakakila ka lang dyan. Kapag nag-awa mo. Okay. Okay. Thank you for the effort. Thank you so much mga anak. Thank you. Ma'am Shaza, nawawala siya? Sige mamaya. Baka pupunta din lang dito. Clean your room before you leave. Thank you. That's the best. One of the gifts. Paglilinis ng kwarto after the event. Bye! Thank you! Bye-bye! Di ba? Wow! So si Ma'am naka-receive ka na. Wow! Amazing! May pa-flowerlet, may pa-KitKat ng taon, may pa-Shargetan, I don't know how to pronounce. Tapos meron siyang pot of gold. Wow! Uy, mayaman ka lang. Hi, Ma'am! Ano naman yung binigay sa'yo? Wow! May donut siya, may flower, may passage. Anong nakalagay? Miss Saint Bonus. Ay, lasik ano to? Sir K. Ay, wow! Ang cute. Ano naman yun? Ano, te? Wow! Sir, wani Ano pa? Alcohol. Alcohol para hindi mabakterya, charot. Tapos, Sabon. niman yun. Perfect. So, ano naman masasabi mo? Thank you so much. Wow! Kat! Ma'am! Ay! Ano yan? Tapos, ay wow! Amazing! Tapos ano to? Bilisan mo! Ay, black kuya kasi kayo dyan. Wow! Ano na masasabi mo sa Yums 11? Kat! Hello Ina! Happy Teacher's Day! Anong masasabi nyo? Masaya ako, binigyan ako ng dero ng balloon. Okay. Wow. Naka-black chocolate talaga pang service. Ano pong masasabi niyo sa mga teachers ngayon na nagsa-celebrate po? Happy Teacher's Day po sa inyong lahat. At alam ko masaya kayo. Okay. Bukas, babalik ang katapangan natin. Pasok ulit bukas. Okay. Thank you so much, ma'am. Happy World Teachers Day. Ano masasabi mo, ma'am? Teachers Day ngayon. ABM 12. Okay. So, ano pa, ma'am? Okay. Bye, Teacher John. Happy Teachers Day, ma'am. What can you say about this event naman? Teacher's Day kayo. Thank you po. Okay. Yay! Happy Teacher's Day, Ma'am Kathleen. Enjoy your day. Bye! Ito po yung mga ABM 11. Hello, guys. Thank you so much sa pa-flower. Thank you. Wow, may pabalon pa ng taon. Ang Yums 11. Ma'am Diane, ano naman masasabi mo sa Yums 11? Ano po? Ang sige na siya. Ang sweet nila, sobra. This is your first time to celebrate, right? Ano naman masasabi mo? Is it a wonderful experience? First time. Oh, first time. Kaway naman kayo sa vlog. Hi!
Okay, thank you. You may now clean your rooms. Bye. Thank you. Hey, Ma'am Shaza. Sino naman nag-surprise sa'yo? Anong strand? Gas 11. Wow! Ang sweet naman nila. Anong masasabi mo sa celebration today? Memorable naman? Okay, thank you, Ma'am Shaza. Happy Teacher's Day once again. Thank you so much, Saint Hubert, batch 2022-2023 for the gift. Ang cute. Thank you for the effort. To all the strands in the senior high school, thank you so much for making this day possible and enjoy. Thank you so much. Love you all. Dedication booth ya daw yan. May I want to. Mahal ko si Ban. Okay, kung gusto niyo sa pogi, natin ako sa Gas 11. Kanta? Agi, kung gusto nyo sa pogi, hanapin nyo ako sa Gas 11. Ano masasabi mo?